Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Partner, sa pinakamabigat na sitwasyon ng ating buhay, dito natin minsan masusukat kung gaano ba talaga kalalim ang ating pananampalataya o paniniwala sa may kapal. Pero minsan, partner, hindi natin maiiwasan na questionin ang kanyang kakayanan o kapasidad na tulungan tayo sa pinakamabigat na problema natin. Totoo naman. Lalong-lalo na kung ang dami-daming magugulong pangyayari sa buhay mo. Mapapatanong ka talaga eh, bakit? Bakit ako? Bakit hindi na lang iba? Bakit sa akin lahat nangyayari to? Masama ba akong tao? Tama. Hindi ba ako naging mabuti sa iyo? Hindi ba ako naging mabuti sa buhay na ito? Kaya pinaparusahan mo ako. Kasi ang thinking ng isang tao kapag may mga pangyayaring hindi magaganda sa buhay niya, pakiramdam niya parusa yun ng Panginoon sa kanya. Tama. Well, in fact, hindi naman eh. Hindi ko rin ma-explain kung ano yung ibinibigay ng Diyos sa isang tao. Pero naniniwala ako doon sa parte na walang hindi ibibigay ang Panginoon na hindi mo kakayanin. Agree. At kailangan mo lang maniwala at magtiwala sa plano niya para sa'yo. Kailangan hindi mamatay yung pag-asa na yun eh. Pero nagigets natin yung secret file sender natin na si Raquel kung nagalit siya minsan kay Lord eh. Nandun yung galit eh. Sabi niya nagalit siya eh. And I think para sa isang taong pinabayaan na lang basta ng isang magulang o ng magulang at iniwan o namatayan ng tao na pakiramdam niya, siyang naging lakas niya, at yun na lang yung nagmamahal at nag-aaruga sa kanya, kinuha pa ng may kapal, kukwestiyonin mo talaga eh. Parang bakit? Pero at the end of the day, nandun man yung mga tanong, kailangan mo pa rin bumalik doon sa pagtitiwala sa mga pinlano niya para sa'yo. Agree Yun yung ako para dun. sa akin. Tama ka dun, partner. Tsaka ako, naniniwala ako na lahat na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Dahilan na para turuan tayong mas maging matatag. Dahilan na turuan tayo na matanggap yung totoong nakatadhana na hindi na natin mapipigilan. Ako, yung pagkawala ng nanay niya, hanggang doon na lang talaga siguro yun. Ako kasi naniniwala Yung ako na pag-iwan sa kanya ng nanay niya. Pagkaiwan ng nanay niya, yung pagkawala ng nanay niya. Hanggang doon na lang talaga siguro yun na hindi siya binayaan ng tadhana na magkaroon ng nanay na mag-aaruga sa kanya. Kahit buhay pa. Dahil para siguro maturuan siya ng kapalaran o ng mundong to na maging matatag, na mag-isa at makita niya na kahit mag-isa lang tayo minsan sa buhay, walang gumagabay sa atin. Meron pa rin na mas malaki na magulang sa buhay natin na hindi nakikita at yun yung nasa taas. Totoo. Ganda na sinabi mo ah. Ito yun. At sabihin na natin na parang pampalubag loob man itong mga pinagsasabi natin. Kasi at some point, dude iisipin mo din na may purpose kung bakit nangyayari itong mga bagay na ito. Parang yun yung tanging paraan para kahit papaano magpatuloy ka sa buhay. Kasi kung hindi mo iisipin yung mga bagay na yun, mas malulos ka mas maliligaw ka ng landas. Tama. Mas makakaisip ka ng mga masasama. Pero kung hindi mo papatayin yung pag-asa at pagtitiwala doon sa higher being natin, mas tutumbukin mo yung tamang direksyon. Malulungkot ka, masasaktan ka, magagalit ka. Pero pag nandun yung tiwala sa kanya, mas kaya mong tanggapin at subukan pa rin maunawain yung sakit ng proseso para mapunta ka
doon sa tamang destinasyon mo. And naniniwala ako, dude, na minsan talaga yung proseso natin para mapunta tayo dun sa tamang direksyon o tamang destinasyon natin, masasakit eh. Hindi sa lahat ng pagkakataon yung prosesong yun, masarap, okay sa pakiramdam. Madalas talaga babaha ng luha. Madalas talaga nandun yung sama ng loob, nandun yung galit. Pero kasing mga tao tayo at hindi natin maiwasan na maramdaman yung mga bagay na yun. Pero yun yung nagpapaganda halos ng kwento ng buhay natin. Tama. Kasi kung hindi mangyayari lahat ng yun at hindi mo yun mararamdaman, ano ang maibabahagi mo sa ibang tao na po pwedeng maging inspirasyon para sa mga taong nag-uumpisa na daanan yung nadaanan mo na? And kanya-kanya lang din talaga na perspektibo kung paano natin titingnan ng mga bagay-bagay. At kung saan kakomportable at sa palagay mo, ito yung makakatulong sa'yo, gawin mo. Tama. Ako agree ako sa lahat ng sinabi mo, partner. Wala kang makukwento, no? Hindi ka magiging living testimony sa maraming tao kung wala ring pagsubok sa buhay mo. Tama yun. At ang dagdagan ko lang yan din yung sinabi mo na, sabi nga daw, di ba, ang pagkatuto natin minsan hindi naman para ma-experience mo pa yung isang bagay. Minsan ang pagkatuto natin ay makita mo yung mga pinagdaanan ng ibang tao kung paano sila naging matibay. So tingin ko, itong kabisyo natin, na letter sender natin, isa ito sa mga magpapatotoo na dapat maging matatag tayo at maging grateful tayo sa buhay na meron tayo. Na kumpleto yung magulang natin, inaalagaan tayo. Kasi minsan, tayo, nandyan na yung magulang natin pero hindi natin pinapahalagahan. Meron palang tao na kabisyo natin na nagsusulat sa atin ngayon, no? Nagbabahagi ng kwento niya ngayon na nangungulila sa magulang pero pilit niya pa rin nilalaban ng kanyang sarili. Meron naman na nagrereklamo sa buhay niya na malakas naman siya pero tamad na tamad kumilos, walang sakit. Hindi katulad na itong kabisyo natin na may sakit, mabigat yung pinagdadaanan pero nananatiling matatag. Nananatili na sa araw-araw na ginawa ng Diyos, pilit niya pa rin inilalaban kung anong pwedeng ilaban. So tingin ko kaya rin may mga taong nandito sa sitwasyon na to at nilagay sila sa sitwasyon na to hindi dahil parusahan sila. Kundi dahil tingin ko para maging living testimony sila sa maraming tao na napaka-ungrateful na sa mundong to. Natignan mo, may mga taong ganito yung buhay pero nananatiling matatag. And totoo yun. Minsan, kukwestiyonin natin, pero ako, naniniwala ako dun sa kabisyo natin na matatag siya eh. Na kahit sabihin niya na parang nanghihina siya, pero inilalaban pa rin naman Inilalaban niya niya pa rin eh. Oo. Di ba? Dama mo eh. Malaban pa rin naman siya sa buhay eh. Yes. And I think, dude, dagdag ko lang din doon sa sinabi mo, napakaganda ng mga binanggit mo kanina. Dagdag ko lang din dyan. Tumatakbo sa isip ko kanina habang nagsasalita ka, itong senaryo na to. Na, oo, parang ulila na siya. Kahit buhay pa yung mga magulang niya dahil pinabayaan na lang siya. Yes. Pero, ito ay magsisilbing leksyon sa kanya na kung sakaling mangangarap siyang magkaroon ng pamilya, ito yung bagay na hindi niya gagawin sa mga magiging anak niya. And dude, maraming ganyan na mga tao, na mga kabisyo natin dyan, na nangyari sa kanila na yung mga magulang nila naghiwalay o kaya sabihin natin na hindi maganda yung trato sa kanila. Kaya itinatak nila sa bato o sa buong pagkatao nila na kapag ako naging magulang, gagawin ko ang lahat para maipadama ko ang pagmamahal ko sa anak ko. Tama. Ang ganda niya. At yun yung klase ng alam mo yun, parang wisdom eh. Yun eh, karunungan. Diba? Yun yung karunungan na hindi basta-basta mapupulot sa kung saan man eh. Tama. Iba kasi yung knowledge lang eh, yung may alam ka, 'di ba? Pero iba yung Meron kang karanasan. May karanasan ka
Tapos, ito ay makapagbibigay pa ng inspirasyon sa iba. Tama. At ito yung magiging lakas mo para magpatuloy sa buhay at para maipasa mo ito sa mga susunod pang henerasyon. Agree. Karunungan na to. Wisdom, kumbaga. Kaya, bilib ako dun sa mga taong yun na pinigilan nila yung trauma o sabihin nating cycle na posible pang magpasa-pasa sa mga henerasyon. Mhm. Kaya excited ako para sa secret file sender natin na si Raquel dun sa mga susunod pang mangyayari sa buhay niya. Nararamdaman ko na hindi pa tapos ang mission niya sa mundong ito. At kaya siya humihinga pa ngayon dahil meron siyang karunungan na ipapasa sa iba at may babahagi siya. Gagawin siyang instrumento ng may kapal para maging inspirasyon ng iba. Tama. Ganda. Tsaka dude, pasalamat din talaga tayo sa mga secret file senders natin and top secret sharers natin. Tama. Kasi, biruin mo, kami po dito, wala namang kaming ibang trabaho dito kundi makinig, Tama. magbasa, Tama. magsabi ng mga perspektibo namin. Pero, biruin mo yun, meron pala talagang malalim na nang gagawa yung programa natin at yung pagbabahagi ng iba't ibang kabisyo natin out there. So, maraming salamat kasi binibigyan po ninyo ng kulay at inspirasyon yung mga taong nakikinig sa programang ito. And we are so grateful po ni Titan Jello doon. Maraming salamat po sa inyo. O, diba? Baka mag-iyak ka na ngayon. Charot! Wag ngayon. Charot lang with Darot. Ayan. So, anyway, kabisyo. Raquel, kapit lang ha. And sa inyo kabisyo, kapit lang, tutok lang. Kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong sikreto, pwede nyo pong ibahagi yan sa amin, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!